same comfort, kumaga execution na ginawa daw nila from last year. Who knows, might be ito yung mga pagkakataon na pwede na nilang baguhin. Pero ang mas mukhang tama nga dito, magiging lamang dito isang GX squad na you got no info on us. Parang, actually, parang dito mo palang malalaman kung ano magiging meta nila on how will they execute things. Pero kung titingnan natin, these players can either be new or existing. Kumbaga, they could be the best of the best sa kanilang country. Pero coming into the player mindset, parang mukhang chill lang sila Hindi parang hindi masyado pressured, hoping. Sa tingin mo, Rockard? No, I think for GX, ang hirap magsalita ng tapos, pero I feel like what they're gonna do is they're also just gonna observe. I think they've been observing for a while now. And your team is banning. If you're like a newer player, tas medyo mas madaming nakita mo napapaligiran ka ng mga taong experiensyado, ganun. If you have a lot of friends na nagawa dun sa dun sa SG, sa diba, dun sila, maybe I would just learn from what they do. I think I have to admit na sa region namin talagang medyo lang, di ba? It's not as developed. Yung Mlbb nila dun sa region nila, siguro not as developed as Indonesia, ganun, or Philippines, di ba? So I think they are going to, if I were them, mas aaralin ko lang yung mga nangyari nung nakaraang group stages. And I think that's what I would execute. Yung execute ko kasi, ano ba sa mga plays na to yung gumagana? Ano ba sa mga plays na to yung fit sa natin, sa hero pool natin? That's probably more effective than like coming up with your own meta. Kaya ako, as much as wala tayo masyadong info dito sa GX, tingin ko medyo similar din sa mga nakaraang picks. Yung mangyayari dito ng gagawin nila. And I think from the picks and bans, letting go of the Nathan is absolutely okay. Pero pansin mo again, Ling is going to be Ling and the Eve, very important to remove from first pick. So I think yun nga yung ginagawa nila dito. Yeah, and dito kay GX, I think naging pabor din sa kanila. Oh, okay, we have a Pakito Prayo pick here for GX. Pakito first pick. Pakito first pick. Yan na pala. Okay, Clint agad. Diba? Okay, to go back sa sinabi mo kanina, I think kahit yung GX wala tayong any info or balita, pero just by being there in that World Championship stage, nanonood ka lang, they can easily adapt Yung nakita natin sa mga teams natin dito from M3, parang on the first game, medyo nagkakaroon sila ng test the waters, pero once they get a hand of it, parang, uy, when do we try this, when do we try that? Once they get the hang of the, kumaga the wave na, ito yung mga nilalaro ng mga players natin for the World Championship. Why don't we try it on our own? So, as a Prayo pick, no hesitations there for GX and Nathan for RSG. Prayo bans dito, mostly, ito, Esmeralda. Di ba, during our Aral International session, Yep. meron tayong mga teams na they are momentum-based. They can be a combo strategy execution, pero yung mga ganong klaseng points na sabi mo nga, each regions differ. So for this, we can see another meta or even execution coming up. Ang maganda dito is RSG. Sila din, nanood din sila nung game kanina. Kasi ito yung sabi kanina ni Midnight habang nag-uusap kami off the camera na yung ginawa kanina ng RS dun sa laban ng RRQ and SMG. Yeah. Nag-draft sila ng double marksman tapos napakalambot ng frontline nila. And dito naman sa RSG, they are making sure that they can protect yung marksman draft na ginagawa nila with the Kufra and of course with the Yuzhong. So napakagandang pickup. And yung GX naman, double marksman ulit. Tignan natin kung gagana yan. Sa totoo lang, it's going to be XP lane for sure. 100% XP lane on the Pakito. Tapos, 100% gold lane on the Clint. Tapos, and of course the jungle Lee Shin. Pinakita na nila lahat ng barahan nila at this point. Wala masyadong ma-flex dyan. On the other hand, pwede ba rin i-flex yung Nathan for gold lane here if you want to, or mid lane. So it's still a very and jungle, pwede ba nga jungle din. So I think RSG has a better first draft dito sa ating first rotation. On the other hand though, that's gonna be it's gonna be very difficult. You're gonna have to scale up. Kailangan mo yung mga mabibilisan, yung mga pang mabilisang damage output para naman na-compensate yung Nathan pick mo. So maybe we're thinking about a Kagura, something similar to a Kagura, something similar to a Loyi sa RSG, which sabi din nung panel natin, sabi din na Midnight, naglo-Loyi din yata itong GX
Bigay na, pwede. Actually, pwede Natin. kunin. Or even, ngayon open pa rin ng Farsa. Yun nga lang, GX, as you've mentioned, na medyo napaaga lang ang first phase ng kanilang drafting, which could be beneficial din sa side ng RSG. Kasi binan out na rin nila dito si Rub ng RSG. Yeah, exactly. So at least, di ba, they are really, that's what I have to commend for GX. Although, hindi ako super kumpiyansa sa chance nila sa game na to. Admittedly, have to say that. Talagang nag-aaral sila. Halata namang nag-aaral sila. At least they were watching kung ano yung normally nababan against these teams. And yeah, at least they're doing it. Lilia, I mean, before M3, may expect mo ba yung Lilia ban? Di masyado, di ba? Actually. So ngayon lang natin nakita yung mga ganyang klaseng bands dito sa stage. Yeah, even Lolita, lumalabas nga eh. Lolita picks, of course, yesterday being used by BTK. Diba? That's still also a very big deal. Pero may ibang teams, actually, they can be so focused or become centric sa kanilang drafting pa lang that either they can execute it properly or not. Pero yun nga, Team is picked. Kagura for GX. Alright, that's not what I expected for their mid. Pero, actually, ako Kagura para sa RSG. Oh. Mali naman yung predict ko eh. Medyo Kinuha tumawag nung dun si ano. GX. Oh. And sila Jayat. Hindi, sabi ko na eh, expect nila mag-Kagura silang gold sila kinuha eh. Totoo lang. Kasi this lineup makes sense with the Kagura. It makes sense with the... Now, it maybe maybe Florin, kung makulit sila. Florin, Open, Raf, kaso mid lane mage kasi kailangan nila sa Farsa. To be Farsa. Farsa na to, tingin ko. Kailangan nila kunin to. Hindi RSG, Farsa Loyi. Ganun lang Farsa yun. Louis, pwede gamitin to for RSG. Protection from the backlines, meron na silang Yuzong, plus meron pa silang setter from Ikufra. Pero ngayon, ang RSG, SG, Magic damage. damage taking the time, Khalid and a Farsa. There you go. Again, semi-predictable tong RSG kasi we've seen them play like a lot already. Khalid though, yun ang hindi ko masyadong naisip kasi I don't know, the Khalids these days are not really that used that much, di ba? And very rare, so I think we're gonna have a lot of fun. Masaya to, Kuya OSX, kasi Hindi ko masaya to eh. will be very, very fun kasi we're gonna see some Khalid play and madaming Khalid mains dyan around the world na parang willing, nila, ang tagal nilang inaantay na magkaroon ng Khalid picks dito sa M3. So, kumbaga, this could be either the place for new beginnings of new hero metas na pwede natin makita in the next days. Kasi bukas, last day ngayon ng Group D, and, Mathilda ang final pick ng GX. What do you think of that? Tilda Rome. I don't know, man. They have drafted an extremely squishy lineup. My goodness. Pero again, if you draft like this, confident ka dapat. Napakalambot, mga kaibigan. Walang ka frontline. Saan ka nakita ng ganyan? Pero again, we've seen JPL. Yeah. Pero si JPL ng napakalupit na Matilda, pag nagawa ito ng GX, sige, good job. Pero, hindi ko gusto ang chance nila dito, man. GX. Depende sa galaw talaga. Depende sa galaw. So, I am ready. Handang-handa ako na sorpresa. GX mula sa MENA. MENA, Middle East, bigyan nyo kami ng magandang gift surprise ngayon kung paano nyo i-execute ang ganito klaseng lineup. But for RSG, SG, drafting-wise, they're looking good with their lineup, secured on all lanes, and this could mean, or this could be challenge for Team GX. Now ngayon, ang unang laban natin for our match 2, GX Squad versus RSG, SG. Simulan natin ang laban. Kuya Rakart, early game, sino mas magiging lamang dito? Yep, you got the early game advantage. Obviously, it's gonna be a GX advantage kasi if you look at the heroes dito no RSG, they need a lot of scaling on the jungle Nathan. You need a lot of scaling for the Khalid. Sana lang talaga yung pinakapanlaban nila sa early game. Siya lang yung may bawas and that's gonna be something that kailangan i-take advantage netong GX. Pero pag hindi nila nagawa yun, pag umabot tayo ng mga 12 minutes, pag umabot tayo ng mga 14 minutes, yung scaling advantage ng RSG na yung magkikick in. Kasi guys, marksman syempre yung di ba? They have a lot of marksman. Isa lang yung marksman dito ng RSG, pero they have Khalid. They have Khalid, gold lane Khalid, and it's going with, gold lane Khalid ba yun or... Gold lane or Gold lane- XP? Yeah, we'll have to wait and see kasi may mga nag-gold lane Yuzhong din. Hindi ko na-check yung top and bottom. So, yung scaling nila is mas matagal pero mas solid. Mas solid pag yung itemized. Isipin mo pag mas madaming items yung nasa yung Khalid na to,
masakit yung mga hampas. Masakit yung AoE na ikot-ikot, Desert Tornado, ganun. Yung DPS no? Yung DPS mataas, pero later on pa yon. Tapos mataas yung sustain niya because of the shield, Sand Guard. So, it's going to be, yung set nila is maganda din. Kaso again, hindi ako fan ng mga ganitong klaseng AoE set ng Khalid. I think a lot of pro players din, pansin nyo, kaya wala masyadong nagka-Khalid, is hindi siya ganun ka-reliable. Na medyo, it takes a lot of skill para mapatama mo sa 3 tao, sa 4 na tao, yung ultimate nitong si Khalid. Delay kasi yung Raging Sandstorm no? Yeah, talagang may travel to. So, mahirap siyang patamain. Pero pag napatama mo, obviously, ang laki ng impact niya. Pero that's why a lot of pro players really don't like the Khalid is because, ang ano talaga good luck Good luck tumama. Pag tumama, good job. Pero, one time, big time lang. And, pero yun nga yun. That's the reason why, sabi ko, mabagay yan sa early game, pero bigyan mo ng items, DPS yan, maganda. Yung Yuzhong, maganda na yung set niyan. Obviously, pag may Yuzhong, actually, mahirap mag-Farsa. So, I think napilitan lang din yung RSG dito, diba? I mean, maganda yung kinuha pala nila, rather, na kinanggal nila isang counter sa Farsa. Kasi, kaya ako sinabi yun, guys, kasi yung Farsa, pag nag-feathered airstrike, usually, pag denive yan, ng lumilipad ng Dragon, meron si Yuzhong, kailangan ka mag-cancel, kailangan mo umatras. So, now that they have that on their side, mas maganda naman yung chance nila dito. So, at least they will have, meron silang parang power to sustain. Hindi basta-basta mga cancel si Sana, which is a good thing. Pero again, early game talaga ang laban ng GX dito. So, abangan natin yung mangyayari dito. I think magbibigay ako ng yeah, as we go 12 minutes, 14 minutes. Yeah, technical pause lang tayo, by the way, guys. I-remake lang daw yung mapa, pero same hero naman. Kasi parang, I'm not sure, may issue silang nag-get up doon. So, don't worry. Counting changes. Pero it takes a lot of skill. Wala pa ng first blood, so okay lang. First blood. Wala pa first blood. So, kumbaga inagahan na muna yung technical pause. Kasi mamaya kung mabitin, things could go wrong on the other side. Pero guys, sa line-up nila, actually, we can say na yung RSG-SG pwede maging combo based on kanilang heroes, based on execution, how to land the ultimates. And yan, going back on our player cameras, kung titin natin yung lineup, medyo, pwede maging yung lineup ng GX could be challenging on their part na rin to even execute because there's a lot of control and CC din sa side ng RSG-SG. Yeah, it's gonna be a challenge. It's gonna be a challenge here for for GX din because heavy crowd control means na hindi ka pwedeng basta-basta ding gumo. Kasi pag nagkamali ka ng go, ang daming stun na makakaharap mo. So, that's something that you have to think about then. That's why the early game kaya mag-okay din yung draft ng RSG. Kaya mas gusto ko rather yung draft ng RSG kasi mas safe. Mas efas. Diba? Mas efas. Tapos yung safe yung sabi mo kanina na kailangan yung Raging Sandstorm on a perfect time. Could be, pwede silang umasa kay Kufra. Isang magandang set from the ultimate. Follow-up na lang yung follow-up na lang yung Sandstorm. Pero mas may Yuzhong pa. There's a lot of CC on the side. Pero either pwede maging XP lane din, either. Yeah, ang pinaka-problema dito obviously is that the Kufra, pag nagkamali ng set yung isa, lahat medyo tepok na. So, they need to be in sync. This is also going to be a test para sa RSG kung gaano kaganda yung communications, kung gaano kaganda yung comps nila, at kung gaano nila ka-effective na may execute yung maraming wombo combo, yung mga big area of effect ultimates netong RSG-SG, which again, pag halimbawa nagkumpul-kumpul sila ni Kufra, di ba? Binabouncing ball sila, na-stun sila ng Tyrant's Rage. Tapos may follow-up na Raging Sandstorm. Wala nang galawan. So, mag-TikTok ka na lang muna. Habang naghihintay ka. Oo, di ba? Ultimate control. Napakaganda ng team comp nila in that case. Tapos may nakapa pag may nakapa ng Yuzhong, pag nagkataon pa yon. Tapos may Petrify pa. Stun ka, tas na-slow pa lahat kayo. Again, ideally, this is a great lineup. Yeah. Pero it takes time. Tas may Nathan kang buwang hit sa likod. Kasi Farsa kang nag-AoE. Ganda nun. Pwede rin. So, maganda ng lineup. Meron na silang late game insurance kung ipapa-late game pa nila. So, kung nakita nila yung lineup ng GX, could be RSG, SG na pwedeng mas maganda yung maging galaw nila dito against GX. But again, we are relying on the draft facing right now. It all will depend kung paano nila i-execute once the game has already started. Kasi nga lang, naka-remake tayo ngayon on a technical pause, pero same heroes pa lang din naman. Pero going back, kagabi tinor tayo
ni Mara kagabi sa Actually, kanilang ganda ng stage na ang yan. ganda ng Yeah. stage. Kung hindi nyo napanood yung VODs kahapon, guys, ang ganda ng stage na yan. Ang laki niyan. Ito lang yung nakita natin yung sa harap ng players. Pero may mga seats siya for live audience. Wow, sana all. Ang swerte ng mga nasa SG ngayon kasi ang ganda nung may opportunity sila na medyo makasalamuha yung mga players kahit may social distancing doon. Pero nandun sila sa harap. They can watch the action. Narinig nyo nagmumurahan yung mga players. Na joke lang. Pero hindi sila nagmumura. Bawal sila nagmumura. Oh, Ano lang, kumbaga, sigawan sila, ganun. mga battle cry. Mga yung mga commands mo, maririnig yung mga sigawan nila, di ba? So that's actually very interesting. And like I said yesterday din, talagang yun na yung next step eh. Tingin ko yung ginagawa nila ngayon din sa SG. Yan na yung next step sa atin. We Beautiful. road to recovery na dito para sa esports events. Kasi nakakamiss na mag-esports events. Mahigit 2 taon na simula nung... M3, 2 taon, isa't kalahati. M3 MSC, same venue, pero yung feels na merong audience, papadagdag hype yun eh. Yeah, it's very... actually, no M2, ano lang din tayo eh. Nasa studio lang din tayo eh. Anyway, we are back. We are remade and we are ready to fight. Ito ang M3 group stage. Day 4, RSG, SG, laban sa GX. Wala sa MENA. Actually, ang daming G. Pero isa lang pwedeng ma-GG dito. Panalaman natin yan sa early game kung ma-utilize ba ni GX Squad ang kanilang kumbaga draft. But now RSG will have, if they have the good momentum, this could be a good run for them. But we will see. Game 1. Let's go. Ito na. Ang game 1 na to, it's again very tempo-based. Okay. Si Diablo, okay. Nasa gold lane yung dalawa sa baba. That's good. Nandun yung Khalid. Ano sa That's gold absolutely lane? fine. Okay. And against the Clint, maganda yung scaling, maganda yung zoning rather. Pero early game, again, it's all gonna be about the farm. And I think nakaka-farm pa rin naman yung Clint na to. As long as wala masyadong gulo na mangyari dito sa bot lane. And the mid lane naman, again, very limited lang yung pwedeng gawin dito din nila Yato kasi naka-ready din yung Kufra ni Lolzy. So, yep, it's all about yung kung sino yung magkakamali dito ng una tingin ko. Pag nagkamali yung RSG-SG, there's gonna be a lot of, pwedeng magkaroon ng opening para makapasok itong GX squad. Alam mo ko, speaking of opening, no, sa level 4, si Yato could even burst members of RSG-SG. Pero I think, pwede makasabi na nakuha dito ng GX squad, ng Lethal Wanderer. Oh yeah, tama na sa kanila nga. This is Hisk. Hindi man lang nagalaw sa kampo nila ng RSG-SG. Now just freely doing, could be momentum-based. Always focus on the objective muna sila on the first minutes. Yep. In bot lane, it's easier to actually control here. So, they're gonna keep the Khalid at bay. Pag nagamit mo na kasi yung Desert Tornado mo, okay ka na. Ano na yan? Pwede ka na ma-zone out and that's what they did. And still control. Again, okay yung ginagawa naman ng okay din yung ginagawa ng GX kasi double marks mo sila so kailangan nila mag-scale. Pero sana yung iba, teka, may laban yata. First team fight na nakap dito si Luis, si Hisk at si Amuni nakabantay dito. Feathered airstrike nilabas na dito ng RSG-SG pero na-slay dito ng Turtle ni LY4 at laban continue dito sa taas. Hisk falls down. First blood na. First blood, RSG. Hindi din nakapwesto ng ayos ng GX squad. Maganda na sana yung pagbigay ng info doon ng Isanchin pero siya yung naging primary target ng RSG. Grabe, Life's good para dito sa RSG-SG na kuha ka na ng Turtle. Nakakuha ka pa ng kill dun sa XP laner kay Diablo and natanggal mo pa. Nabigyan mo ng deaths tong si Hisk, yung jungler ng GX squad. Ito nga eh. Overall, very, very good start para dito sa Singaporean squad. More than 1,000 gold in the advantage. Advantage nga ata dito. Madaming nagiging spams ngayon sa side ng RSG-SG. Pero what do you think naman yung matchup, kumbaga yung versus ng players sa taas ni Diablo tsaka ni Dar 007. May James Bond pala tayo dito from GX Kaya squad. nga grabe naman. Pero si Diablo, I think it's okay. He's fine. Kaya naman mag-sustain yan. Naku po, Ako Yato! po, binuhusan ng Raging Sandstorm dito. Baby Cakes, binulog ng buhangin ang isang member ng GX squad. Mobility talaga. May sagot talaga sa mobility pero nagkaroon ng dalawang kumbaga even trades on that game. Pero may knock-up dito ng galing from Dar 007, Diablo and LY4. Gusto ko nito isa pero si Luis tumalon. Ba't tinapos na ni LY4?
Asintadong pagpasok, sabay knock-knock at pagbasag dito sa outer turret energy shields ng GX squad. Mukhang fair fight yung sa baba, pero yung top lane obviously dominated din ang GX. Pero I think na lumamang din ang bumalansi nga lang talaga yung GX ng very very slight dun. Kasi hindi lang nag-trade nga sila ng 1-for-1 sa baba, di ba? Nag-trade sila. Pero nagkaroon ng farming time yung Clint, which is very very big na din. Nakakuha siya ng gold. I think importante yun. Pero ang kapalit nga nun is RSG. Kuha naman ng torre dun sa top side. Meron ng dalawang items. Mukhang tama nga dito kay Rockart na si Joblat, si Baby Cakes. May primary items na meron na rin siyang Blade of Heptasis. Sinacrifice nila yung outer turret energy seed at ang torre sa taas for Clint's growth and jungle. But GX squad nakuha dito ang turtle, pero inikutan dito ni Diablo si Amuni. Paback out na lang, pero RSG hindi nag-engage ang GX squad. Interesting. Which is again very at this point kinakabahan na ako para sa kanila kasi nawawala na ng dahan-dahan yung window nila to engage. Although again, dalawa kasi yung way na pwede nilang gawin. Pwede silang mag-relay na lang. Ni Sana. Nakakaawa yung Kagra dun. Sinusubukang mag-umbrella out, tumatalon-talon sa bouncing ball. Oo, no? Wow. Napilap sa control, but ito na nga, may follow-up pa rin si Baby Cakes. Mukhang hindi makabalik sa base. Wala Si na. Fuji. Pushing potential. Ang daming pickups na nangyayari dito, Kuya Rockart. Pati si Amuni na tumatalon-talon sa bouncing ball. May radyo siguro tong si Lolsi, no? Pa-jump brother yung mga yan. May sadly isang disco doon. May yung mga nadidikitan niya tumatalon-talon. Hindi. Parang nagdadala siya sa sarili ng trampoline. O tara, talon tayo dito. Trampoline yata si Kuya Lolsi dito. Pero again, joke aside though, dahan-dahan, naiisa-isa na, mga kaibigan, ang GX squad. They're trying to really scale. Ito, ang fallback plan dito ng GX squad, total, nakadalawang marksman naman tayo, edi mag-farm na lang tayo. I think yun yung calls. I think yun yung battle cry nila ngayon dun sa kanilang sa kanilang kampo. Kaso, again, will that work? With a very, very strong, lalo ngayon na kumukunat na yung front line. Nitong RSG-SG because they're getting so much gold. So much gold and pwede natin masabi ng GX squad could rely now on resources, pero nangyayari kay RCSG, mukhang nababasa nila, they're taking the time to do this, kaso why don't we break na lang mismo yung system nila kung paano sila nag-execute at may mga sa mayaka, Feather Airsing pinabaan ulit si Fuji. Baby Cakes! Nakakuha naman din ng isa, nahihirapan dito ang GX squad kung paano maka-fight back, but setups and pick-offs ang plano ngayon ng RSGSG. Magandang pwesto sa Turtle for 7 minutes. Ito na tayo mga kaibigan. LY4 sanay na sa marksman. So walang problema yan. Wala akong doubt sa kakayanan yan ever since wala pa siya sa ML action. Napapanood ko yun sa ibang esports. Talagang magaling na yan mag-marksman. Marksman main yan. So at this point, pag binibigyan mo siya ng space tulad ng ginagawa ngayon ng GX squad, walang ka-pressure doon sa Nathan. Imagine mo na lang pag yan lumabas na sa jungle niya. Good luck talaga dito si GX squad. Hindi nila iniisip na merong isang ticking time bomb dun sa baba sa RSGS. Hindi wala nila ginagalaw na could be a power spike can happen anytime soon kay LY4, which could mean trouble for GX squad na they're rotating good right now sa buong mapa. Kaso yun nga lang, they're forgetting the power spike factor heroes ng RSGSG that could mean destruction sa kanilang depensa. There are 2 towers already down sa side ng GX squad. Not even a single tower taken from RSGSG. Ayoko talaga mag-compare sa totoo lang. Pero kung ikumpara mo yung laro ni Albert kanina sa laro ni Dar07 ngayon, medyo malaki ang difference. Better tempo, obviously kanina. Faster tempo and more decisive. And nagamit nila yung Pakito advantage. Kaya ang lakas kaninang last game nung RRQ. Ngayon, parang survival mode lang yung GX squad. Nagsimula tayo ng laro Nag-react lang sila mismo every reaction and opposite reaction. Opposite reaction. Lahat na. Mahirap to. SG is dictating the pace kung saan gusto nila mapunta ang GX squad. At Dar
007, even right now, mukhang nahihirapan siya to para makabawi sa kanilang laban. Mostly, Talaga, yeah. pressure. Pero tinan mo, si LY4, freely farming all of the objectives. Wala man lang bumibisita sa kanya. Yung si LY4, literally, parang naglalakad, walang face mask, walang face shield, wala akong pake. Walang umipit kahit sa kanya. saan. Pupunta, papasok sa bango, kumuha ng pera, walang security guard. Ano Wala. ba naman to? Pinapaskan ng QR code. Baka hindi, ewan ko ba, hindi yata nasweldohan yung mga security guard eh. Pero ang problema dito, again, you have to keep your eyes on the prize for LY4. Although ngayon, ang plano naman ng GX Squad, sige, kumuha na tayo ng gold kung saan tayo pwede kumuha din. Since ginagawa naman, kumuha naman, kung saan sila na pumunta sa mapa, pumunta tayo dun sa parte ng mapa na pwede din nating galawan. Ginagawa naman ngayon ng RSGSG. Mukhang may nakabantay dito from side of GX Squad, inikutan, pero the burst damage na binibigay kay ng RSGSG. Lumalakas at lumalakas LY4, lumabas na nga si Amuni ang target dito. Hindi nata makaiwas, naka-double kill na nga. Sinalubong pa ni Diablo si Hisk at tinanggal na rin. 4 ang nawala sa GX Squad. It's a massacre. Hindi ko walang kapalag-palag doon. Ayan, sabog Ito yan. na naman. Walang kapalag-palag. Sinasabi sa'yo, wag mo na ikas yun. Wag mo na i-play-by-play yun. Walang, puputok lang yan like a balloon. That is exactly what the case here. The case of LY4 na pinabayaan sa kusina ng objectives Sabog. dito. Napakabilis mag-clear, napakabilis. Makita mo yung damage. Nakita natin yung GX Squad. Sinet up mismo doon. Try natin. Kung magkamali sila ng face check, pwede natin silang salubugin. Kaso nangyari, bumaliktad. Naglakad na nga lang yung 4 na miyembro ng RSG sa ilalim ng tore. Alam nilang walang kapalag-palag. Nasa tore ka pala. Walang dash-dash. Here we go with the replay. And here, this is where it goes wrong, di ba? They tried. I like the GX Squad. Gusto ko yung idea na ginawa nila yun. Pero bakit mo gagawin yun nang wala kang info kung nasaan yung miyembro ng RSG? Hindi nila alam na nandun pala sa mga bush. Lahat halos ng miyembro. Nag-go sila. Akala nila, oy, Oy, laban! Yan, sila kayo nang Raging Sunstorm, ang ganda naman ang pasok doon mismo ni Baby Cakes. Ito na nga ang laban, si Yato nawala na rin. Tuloy-tuloy ang pagbuos ng buhangin dito from RSGSG sa set na binibigay nila. At naman ang wave clear, napakalakas. First, yes, GX Squad, ang bahagya mismo ng gold. Even now, 13 to 11 minutes. Beautifully done, man. Beautifully done here for RSGSG. Huge advantage at 11 minutes. And again, I think inaabangan na lang dito is one good ability to push. I think the next Lord is gonna be it. Antay nilang mag-luminous. Hindi muna sila papwesto para may konting talon, stack tone tumalon. Ang hirap kasi kung magsama-sama sila no? It's either na pwede makapagbigay ng info si Hisk using his mountain shower. Kaso once magtipon sila sa isa, either pwede sa talunan ni Diablo, talunan ni Baby Cakes, even ni Lolsi, wala na. Tapos si LY4, nagtatapon ng frisbee sa backline. Basic. Nabi-basic sila legit. Like, ito. Ito na, isa na naman ulit laban dito. Sineset up mismo ni Baby Cakes. Mega kill na nga ulit ang ating ka-lead in a 5-1-3. Naghahanap lang. Ay, bumalik ka pa! LY4! Pinagbigyan ka na, pwede ka na umatras, dumiretso ka pa. Bakit? It's a shame. It's a real shame kasi GX Squad, they kind of, dapat sana alam nila yung win condition nila. Kasi simula, ang hirap ng hanapan ng like recovery, yung GX Squad ngayon kasi too late na. Yeah. Sa totoo lang, kahit sobrang magkamali yung RSGSG sa puntong ito, may allowance pa rin. Unless like sobrang TikTok timers na sobrang tagal ng pagbalik ng RSG, tapos makadali sila. Kung may magkamaling huge mistake talaga, as in huge mistake na lang sa RSG ang makakapagpabuhay dito sa GX. Too late kasi hindi nila na-realize yung win condition nila. Sa early game pa lang sana, hindi yung player. Early game pa lang sana, ginawan mo na ng paraan, ginamit mo yung Pakito advantage mo, ginamit mo yung Matilda advantage mo, yung early game power spike ng mga yan, para ma-pressure sila LY4. Hindi nangyari. Napaka-passive maglaro ng GX Squad, waiting for RSGSG to make a mistake. You don't play like that against a squad like RSG. Mukhang veterano talagang RSG sa galawan and they're trying to use this advantage to go up against GX Squad. Without any info, ngayon babasa nila sila ng Torre. Inhib Tower is out
for GX Squad. Mukhang top, sisiguraduhin na rin job na mawala na naman si Hisk at si Amuni. Sinisigurado pang depensahan, but ngayon, nagtitipon-tipon ng GX Squad para dumipensa. Naghihintay na lang ng minion waves ang RSG. It's gonna be the set. This could be the set, but ayun! LY4! Abog! Sana all sa set, pero ayun na nga si Farsa follow-up, but that is massacre for GX Squad. RSG SG takes this point in our match number 2. Alright.